Ngayon pag narabiyo kakabsat, ang worship tayo. Ang worship tayo. Nagkailayaw ka din ako yung mga kakabsat. Yang pagkarabiyo kakabsat, yang pagkabigat yun dito Toronto. Happy Sabbath yun kakabsat Juan. Rabi Imin ti Sabado. Nagpasen, Tigimong May. Kami diniglig ka. Kakabsat, Tigimong Misadjay kakabsat. Dari tiga kakabsat. San Andres, kaya taga-Sapang, galing mo yun. Nagpupulong kami kakabsat. Nagimbag, nagragsak. So, rugyan tayo. Sakbay ako nga rugyan kita kanta. Tapi dayawin taga ako kaya nag-agal kami kita sa umanin. Dawatin hindi pa nagkaitam kada kami ako. Hindi pa nakabalin ng Espiritu Santo mga nilalang kada. Pagbubudan na kami di ragsak ako, inspirasyon ni magkakaroon ka rin sa ako. Dawatin hindi pinagawa ng Espiritu. Number 6.
ilawas kakabsat. Kaya tintay manin. Huwag yan amuan. Dahil isasaw niya ako Diyos. Pinag-eleksyon tayo kakabsat. Hindi nga lawas. At ipaulo na. Yun niya nga pitsan ito mo pa. Kurang Sabado. 16. So pitsan istatan. Yan. Bueno. Umayon di Sabado. Ipaulo na. Dahil eleksyon tayo. Matay akas may sa abutol. Matay akas may sa nga bukil. Kasama mga tabi ito. Matay akas may sa nga bukil. Kasit na may yolo ko na napudno ko nakadagay. No ti bukil si krigo saan na tinag itidaga. Ket matay. Iso agtaeng nga may maysa ngam numatay ado abo nga itod na. Ano man niya bukal pagkabsa? Saan matit na ang tubo dahil nga bukal no saan nga may tinag ididaga o nagagay. Masarakan iti Juan 12:24. Di para niladawan ni Jesus iti may sa bukal ti trigo amatay ket may sa ama kapaguyugoy apan nialiga iti panagpasakop kayo iti pagayatan ito. O muna Adda ti panagtinag ti bukal amat nagmanipod iti ungkay ti trigo. Ket awan itinggil na. No sa dinyo, winno, kasano, iti panagpatinggan. Awan itinggil na. Iti daga. Anang likmo, ken mangital mo ken kwan dahil matinag na bukal. May kadwa, so ganito muna. Adda iji panagururay. Kabayatan na nakabiso di bukal di daga. Di na amo di masakbayan. Di na mapanonod. Noan niya ti pagbalinan na. Pagbalinan. Di biyag di masakbayan. Daday paket bukal na dito. Ano natin di bukal. Ito din nagbuti ko na. Manaan mo ko na. Noan niya ti masakbayan dito ng bukal. Daday pa ket bukal na ang titrigo. May katlo. Adday dyan di pangatay. Dali nga bukal. Di bukal ket di na mabalin kag balin nga agbalin nga ungkay di titrigo. Buena. Bukal ket ngaron. Malaksid laeng no ibatan na titalbid na. Nanamay akasasaad na akas bukal. Dahil takit masapol na matay. Dahil takit masapol nga ibatan na tinankanayon akasasaad na. Kasasaad na. Idi tapno dayta ket mabalin amabaliwan manipod iti may sa nga bukal nga balin amula nga abuhan. Kasi iti kasasaad ti bukal. Nya kalyap italalawas.
No amo tayo at ipagayatan ti Diyos ket iso ti kaimbagan nga agpaay kada tayo. Apay ang marigatan tayo ang mga wa. Dahil ka. Uy. No amo tayo at ipagayatan ti Diyos ket iso ti kaimbagan nga agpaay kada tayo. Apay ang marigatan tayo ang mga wa. Dahil ka. Anya nga pagwadaan ipanagpasakop iti imbati ni Kristo. Nagpahit na tayo. Kasano? Ti panangkitam iti kayarigan ti bukal ti trigo. Amay pakat iti bukal bunga biyag. Yan nga iksan tayo tidak pinangawas. May paay iti matay akas may sa bukal. Dagi bukal itrigo no matinang ya matinang kanang mo kahit ang bukal natubo ko binusaan Disubita raw, may bato, may ganom, yan. Kita isungahan na nga mo ng tubo saan. Ta, itibukal, nalinulat pa kayo purpurwakan lang. Yan, sa ulo. Ang nangamot kasi saan na. Tibukal ket di na mabalin, tagbalin, nga ungkay, trigo. Buray ka, anya nga roti pa nakainaig na itubiyag tayo, tibukal. So nga dito sa sugi. Ah. Mo tayo ti pagayatan ti Diyos ket iso ti kaimbagan nga pay kada tayo. Pinadalo mo pa rin. Apay ang marigatan tayo, ang mga wa, hindi ka. Singki ka. Ya, apay ang marigatan mo. So nga, igay ko pang nakaawat ko nito, nagpapanggito, kasasarti mo din. Yan ang mayas pinagpanagyan tayo niya. Oh, sana. Nga iti kasasaad tayo. Antay ang mo. Numatnag tayo, igay na kay kambingan tayo, igay sa sungkay. Antay na ang mo. Ika sa saan, antay nga ang mo, noon niya, di pagbalinan tayo. Tumbigat, matumbigat niya. Antay nga mo, noon niya, pagbalinan tayo, masasaan tayo mabigat. Ilaan ako tayo, at talag tayo pinamo Diyos, ikararan tayo nga, di pagbalinan tayo, good, naimbag. Idalan na tayo ni Apo Diyos, at paidalan tayo, pasgay. Kadagiti nga rin daduma, kadagiti nga rin daduma, kasla da bukal. Kadagiti bukal, handa nga mo te, handa nga mo na yung pagliswanda, kalubig ay handa mo pagliswanda, nung kadarata, nung danaw mo, nung kabatuan, kung nung ginadamag mo daga. Sigurado nga no igay nadamag na daga, akto mo da, na nasayaat. Pasgay. Kada tayo mo, santay nga mo, na yung pagbanagan tayo, tayo masakbayan. Ngam, masapol nga ikumit tayo amin nga, daldalan tayo kinapo Diyos, panagbiag tayo, ikararag tayo nga, bata kumarabi niya, o di kay amo, pasamakin tayo, tagpat na. So nga, ada di kay panangikararag tayo. Parang isokot di pagayatan, parang isokot tayo, itibiyag tayo. Biag tayo, talitay amo, talitay amo, no anyat pagayan niya tayo mapasama, kada tayo tayo masakbayan. Ay, so di pagayatan dito. Oh. Di isusokot di pagayatan ti Diyos ng lumit ka kabayatan, amatay tayo. Kada hinipukot tayo, mataliga tayo. Di isusokot di pagayatan ti Diyos ket dumteng. Kaano nga dumteng data, nga isusukot ipagayatan ti Diyos, kabayatan, amatay tayo, kada gibukod tayo, tarigagay. Matay tayo, gibukod tayo nga tarigagay. Hindi bukod tayo tarigagay. Ken pangge, di ambisyon. Dahil ito'y lukatan na, tidalan nga paay itikod mo, apa nagsilbi ka dahil sa samay.
Saan tayo ang makapagbiag na agpaay ti Diyos? No, di tayo agbalin amay sa adaton ken si bibiyag na agtulungan. Asilulukat itimot ito. Kasi saan tayo ang makapagbiag na agpaay ti Diyos? No, di tayo agbalin amay sa adaton ken si bibiyag nagtutuloy asilulukat ititimot ito. Tapno na paypayso ang maiso ko tayo dagiti pagayatan tayo iti pagayatan ti ama tayo masapol abigbigen tayo dagiti piggad ti panagtalag kadagiti bagbagi tayo ken kadagiti sono nagpaiti sa Mantay ko mga agtalag karagiti bukod tayo nga panagbiag. bigbigen kuman bigbigen tayo dagiti piggad ti panagtalag kadagiti bagbagi tayo panagtalag kadagiti bagbagi Patay tayo ko mga napagayatan ni Apo Diyos kasi ay iso nga dati leksyon tayo kagabsat maawatan tayo dito ti nabiing na pananabar tayo dito kin production na leksyon tayo dito nga nabiing Ingate, tayo ko na. matay akas may sa amutin. Matay akas mo sa. Gusto mo natin dyan? Yay, kung matay ah. Matay akas mo sa. Matay akas lamay sa amutin. So dito ti Paulo leksyon tayo dito nga nabiing. Dobyan ka di pasik na mayolo podno ko nakada kayo. No tibukal itrigo saan nagtilaga ket matay ket agdaan nga may maysa nang numatay ado nga bunga tikid na Yan, nung matay. ado nga bunga Tikid na. Saan mo ba ito? Sila ang pumasok. maara Matay day. Kas ano nga, agbunga kit matay. na Kas ano nga, agbunga kit matay. ke Arot maitid na nga bunga. Nung matay, arot maitid na nga bunga. Kurana. Itam dali ko di bunga ti mangga bunga Bunga nung matay. kaya bukal na ito numating nagdidaga Arot bunga na. tubo ha intro nagtubo Bunga. nagsanga Bunga. nagsanga tunukan nagbunga kadok may tenda Siya nga tigat ang sa ugatan. di bukal di kasi di bukal no saan mo nga nagdidaga ang nagtubo eso nga masapol nga dali ka bukal at diso iday taga Dagan. ah Hangad di sige danon. Unahan nga di sige bataw. Kahang naggramo ang nagtubo. hindi na gati pagpagana pag-isip. Okay, maagal kayo ito kagabsat. Maagal kayo, sumarong ng nabihi. Muanyat, itayat na sa uwan, dahil division kayo kagabsat. Sapay ko ma, kini Apo Diyos, pinumuna, pagyamanan tayo, madanon tayo manin, dahil tinaldaw. Umunang aldaw tilawas, kagabsat. Kadagiti kagabsat iti Pilipinas na pagkaimala ng Timog. Kapo tayo nabis na kami nga napanidilit da. Kalagay ni Nanang Mrs. Galok, Tinutang Galok. At saan damit ka na makapanikapilya kagabsat. Pinagpapakaasi na minsan nga Sabado, madanonan nila igajayin. Pinapang kami kakabsa. Iso nga naparagsak ida, babaan di panagdadanggay ni kakabsat na nagdaydayaw kiniapo. Natulungan ida. Kahit ko na to umay kay tumaning kadi,
Kaya kunak mo kung may kamintaw no aulisyon dagi anak mo na Pentecostal pakadwa tayo ina yang mo yung kagabsat sakripisyo ti mapanugyan akas lamagyo kagabsat ko ay nangato dagi isang nasang atin sakbay na tumanong ka higay balay ka sakripisyo kagabsat ngayon dahil ito'y kat-recorded na amin kini Apo Diyos makita niya Apo Diyos dahil ito'y nasakripisyo tayo Yeso na pa nakitinulong kahit tayo titrabaho niya Apo Diyos nitata namin kahit 90 manong taon na 97 na nagkamali sinarunod ang magpininahin kahit isoda di balay dapiman dama jadi ito ang anak na lalaki madami pang pamilyada sa baling ng tiririgyunda sa tibag mga tatay simpunan na amunyo musin mo tipudno muda kayo muda nanang sa Batista barbarag palubos di ako karamilong nakikas ko sulit ang kararag tayo dito napagkamsat kararag tayo kumalikan tayo sa lunat barang makapantay ulit napan kami ulit kagamsat at may ni wino tuloy tayo matulungan ila may gulo iba nang tayo kating may pagarabiyo kagamsat iya closing song tayo Ito nga ito, number 52, bukal mo't imulan. bukal ini kan mau bahasa kita 50 to Likod. Likod. 50 to Mata pagkanta nyo kagabsat 50 to dito yan ni naranamin niya pagkantaan naranamin ni Mrs. Bukal ng timula Bukal mo timula Dudong Pinasapat, Ihatoon mo sakay halili Umay panagani tikmang nang namata, At sa kanduno, tiinaninan. Yeg mo't tinanin Yeg mo't tinanin Raksak mo Motot ado, input mo. Yeg mo't tinanin Yeg mo't tinanin Raksak mo Motot ado, input mo. Timulang bukal mo Uray ang yatsyempo, Ikaagdanan Kaisot tulong Agawin tayo nunta magpasip trabaho, Agrak sa kanuyeng diinan.
Daydayawan mi nga Diyos na namarso at ilangit ng tinagaapo. Diyos ni Abraham, akong tinisa. Agyaman kami, tidadanon mi tiday ng oras tirali. Nadanon mi manito muna ang tao tinawas ako, kaya agyaman kami. Nadaman tinararamid mi nga sa mga may tonos ko pagyatam, manitong panunod kay parang. Nadaman ang kurangan mi ti panagsalimot-mot mi tiadaw mga santon, pagkawan. Kahit ako, agyaman kami tagay isaon, sapay, tayo pamulugan na kami isirip, ako kat na makawagan mi. Dahil yung kami manin, adalin tidak dinalawas ako. No kasano ka dito, parang ipamulog mo isirip ka na ito ng isura, itiday ako. Mati eleksyon mi kastamot ka dito, ito mo ang pangakaawak mo. Pangaasim katulungan na kami dito. Nakunan kami, ako, awan tinubalin ni Maramulong. Hindi na kami tulungan. Kahit liyawat ni Manin, dagitibiyat ni Kinta. Hindi ako. So ko mi, dagitibiyat ni Kinta. Nasika kati ako, di mga iwan, di manigala, kadagitipan natin. Lagi pa ako katao kami na nagbaso. San may nakabaraan, kaya namin kadagitipan mga ayaw Kinta. Hindi na kami tulungan. So nga dawatin hindi pa nakabalik, Espiritu Santo. So, tinamidala na kaya kami talaga di pa natin. Bendisyonan na kami, bendisyonan mabuti aming anak mo, isa na lukunan ako. Kaya kita kakabsat di balasyo kita ang Manipur, Hawaii, California, Switzerland, Maryland, Toronto, Canada, Russia. Kaya namin ako nga anak mo, oray pa, dahil sa Pilipinas, Philippines. Repetel na kami, di may sana panggap ako. Nga dahil ito'y napanggap kay Kiso, di pa nagsasarap din kapatid. Dita na ilangitan na pagdala, nawan ko mo. Ako Diyos naman nakabalin. Patsek na siguro, nagkakali siguro kita katamsan. Sapay ka niya ako. Kada dito na pagpagkaasimin, nagdaman di masaksakit agasang. Dagiti agyan labingit lingge wa ida. Dagiti awanan ti kanan ikam ila. Pagawanan mo kagitan ka dagiti pagpagka. Apo Diyos, agyaman at apo yaman kami kagundol pagsumbakan na dito yung dawat kong pagpagkaasim. Dadawatin mo ila tinalang ng Kristo na tulong. Amen. May pagkarami ito kakabsa. Okay, may pagkarami ito amin kakabsa. Tuman mabigatin. Bye-bye.